Hello! Welcome ulit dito sa panibago nating video at kung panibagong viewers ka lang po, don't forget to like, share at subscribe na rin sa channel na to. kadama, nani, yaya o anumang pang tawag sa mga kasambahay o domestic helper na nagtratrabaho dito sa Middle East. Pero iisa lang ang ibig sabihin, sila ang makabagong bayani ng Pilipinas, ang OFW, Overseas Filipino Workers. OFW kung sila itawagin dahil sa mga sakripisyo nila sa ibang bansa para lang mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya. Gutom, hirap, puyat at pangungulila sa kanilang mahal sa buhay ang kadalasang kanilang nararanasan. May mga kababayan kasi tayong mga OFW na may malupit at masamang amo na pinaparanas ang mga bagay na ito. Iilan lang sabihin na natin na may mapapalad ding mga OFW na nagkaroon ng mabuting amo. Sa di magandang amo, dito nila nararanasan ang hirap sa araw-araw. Sa pagtratrabaho, pag-aalaga ng bata, paglabas-labas, at pakikitungo ng amo nila sa kanila. Sa video ito, masasaksihan natin ang halimbawa ng isang among malupit at walang awang pakikitungo niya sa isang niyang Pinay OFW kasambahay. Kaya't halina't samahan niyo ako at alamin natin mga kabayan. Kamakailan lang nagulantang ang social media dahil sa isang post na isang larawan ng isang kababayan nating OFW. Kung titignan natin mabuti ang larawan, makikita natin ang isang kababayan nating OFW na nakaupo na nakatingin sa kanyang alaga at amo na kumakain sa isang restaurant. Isang concern ni Tisen na nakapansin sa kalagayan ng ating kabayan kaya't kinuha niya ito ng picture at ipinose sa social media. Nana sa caption na, kanina kumakain ako, tas yung matanda naghanap ng maupuan sa kopityan sa Clemente. Tinawag ang maid nila. Then the maid wiped the kids' chair and table. Hinanda niya ang pagkain ng bata, tas ang amo nag-order ng food. Katulong nila sobrang payat sa kamukhang unhappy. Tuloy ang kain ko. Naobserbahan ko talaga kung may pagkain yung maid. Walang ibinigay ng food. Si sit the table, pinapanood ang mga amo na kumakain. It break my heart. Gusto ko sana bigyan ng pagkain, kaso baka ako pa ang maging masama. Bakit may mga taong ganyan? Kung mang sa kapwa, katulong daig pa ng isang aso, parang antay lang ng tiratirang pagkain. Astag respect is still a human. Hindi robot, kakain at kakain yan. Sa paliwanag na nag-upload ng picture, isinaad niya ang nakita niyang pangyayari sa kalagayan ng ating kababayan na OFW sa Singapore. Na habang kumakain siya sa kupit niyang Clemente, nakita niya na may pumasok na mag-iina at kasama ang kasambahay na Pinay. Pinalinis ng kanyang amo ang upuan ng kanyang mga alaga at ang mesa. Napansin din niya na sobrang payat ni kabayan at hindi ito masaya pagka-order ng pagkain, hindi man lang binigyan ang ating kaawa-awang OFW. Nakaupo lang sa harap ng kanyang amo at ang kanyang mga alaga habang pinapanood silang kumakain. Nalungkot ang nagpost ng picture sa kalagayan ni Kabayan. Gusto niyang bigyan ito ng pagkain pero iniisip niya na baka siya pa ang maging masama. Kaya inisip na lang niya kung bakit ganun ang trato ng mga amo sa kanilang kasambahay na parang aso na nag-aantay ng tira-tira ng kanilang amo. Dahil sa post, naging viral ang larawan na yon. Umabot ito sa 18,000 likes, 960 na comments at 4,200 shares. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pagkalat ng larawan sa social media. Halos lahat na nagbigay ng komento ay mga OFW kung saan ramdam nila ang kaawa-awa nating kababayan sa kanyang kalagayan. Ilan din ang nagbibigay ng komento na nararanasan nila ng mga ganong pangyayari. Pag lumabas sila kasamang kanilang amo at gutom ang inaabot nila hanggang sa kanilang pag-uwi. Subalit, ilan din ang nagkukomento na hindi nila nararanasan ang mga ganong pangyayari kasi mabait ang kanilang mga amo. Halina't basahin natin ang mga ilang komento ng mga netizen at mga OFW sa larawan. Sabi na isa dito, sa awa naman ng Diyos ako kasambahay. Almost 14 years na ako sa kanila. Masasabi ko swerte ako kasi nakatagpo ako ng amo na hindi uban ang turing sa akin. Hanggang sa nagkapamilya ako, kasama ko pa anak ko sa bahay nila. Hanggang ngayon pati asawa ko kung anong pagkain nila, pagkain din namin. Ganito pa, ganyan ako lagi noon pero separate table lang ako kasi ang pinipili nilang table ay for two people plus the chair of their son. Kaya, noong sinama uli nila ako sa labas, nagdala na ako ng sariling pera. At pagkain lang nila, in order nila. Kaya ang ginawa ko, nag-order din ako ng pagkain ko. Yung kaya sa budget ko. Mukhang na-insulto mga amo ko sa ginawa ko. At as nila, kung nabayaran ko na, sabi ko oo. Kaya ginawa, binalik nila sa akin kung magkano binayad ko sa pagkain ko. Kaya mula noon basta isasama ako, binibigyan na nila ako ng pambili ng pagkain ko pag nasa labas na kami. Grabe naman kuripot ng amo ko pero hindi naman po ganyan kinakain nila kinakain ko din. nakakaawa naman po si kabayan. God bless po sa iyo. Umalis ka na sa amo mo kabayan. Marami pang iba dyan na mababait. Naranasan ko din niya noong first ng mag-abroad in Qatar. Yung family din ng amo ko nag-dinner sila sa rest. Kasama ako at naka-uniform pa. Nakaupo lang ako habang kumakain sila. Nasyak ako, di ko alam kung ano pong gagawin ko sa time na yon. Parang nakakakurang ako lalo nang tinatanong ako ng waitress kung Pilipina ako. Sinikwete ko sila na bawal ako magsalita. Hinihingi pa niya number ko pero di ko na Ang mga amo ko talaga na Sa awan ni Lord, mabait ang mga amo ko, the best talaga. Kasabay ko sila sa pagkain. Kung anong pagkain nila, yan din pagkain ko kung kumakain sila sa labas, nagbibigay amo ko na babae ng pera. Bili daw ako kung anong gusto kong kainin. Magluto, okay lang. Kahit day off, bili ka. Sabi niya, baon mo sa day off. So thank you Lord, sana lahat ng amo mababait. Merong mga taong ganyan, naranasan ko na yan sa Bahrain. Nagkatulong ako sa isang pamilyang Bahraini. Sila muna unang kakain pagkatapos nila, saka ako papakainin. Nang tira, -tira nila, tiniis ko po yun. Okay lang, may Diyos naman. Nangamatay naman sila, ako eto buhay pa sa awa ng Diyos. Yes, may mga amo po talaga na ganyan ang ugali. Dito rin sa Hong Kong may mga ganyan. Kasi nakita ng two eyes ko sa Jockey Club kasama ko, mga amo ko na kumakain sa next table, may amo at may yaya na kasama. Ibang lahi ang yaya niya ayon nakatingin lang sa kanila habang kumakain ang mga amo niya. Nakakadurong ng puso pati ang mga amo ko na awa sa kanya. Nawa, yung mga ganitong amo, maisip nila na ang katulong ay tao din at may puso at dapat din itrato na tao. God bless us all. Kahit dito sa Saudi Arabia, ganyan din kasi kagabi, lumabas kami ng madam ko. Kumain sa labas. Bigla akong kinausap ni madam ko kasi sa likuran ko may dalawa katulong na nakatayo habang kumakain ang mga amo nila sabi ni madam ko haram kasi kailangan daw pakainin din ang mga kadama nila natapos na kami at umalis pero di pa din sila pinapaupo at binibigyan ng pagkain nila ako relate ko yan sa Malaysia yung kasama ka sa lamesa na nakaupo pero kahit tubig hindi ka binigyan Noong time na gusto kong umiyak hindi dahil sa hindi ako binigyan ng pagkain kundi gusto kong umiyak dahil sa hiya mo dahil mga tao nakatingin sa iyo pero wala ka talagang magawa kundi tiisin dahil may pangarap ka sa buhay kaya pag-uwi namin doon kokunan na lang ibinuhos ang sama ng loob ko Yes mostly in Arab country like that maghintay ka until depends it mga walang puso nga nung dati ako sa Kuwait nakikita ko talaga kasi sa kabilang lamesa sila as in sa tabi lang. Si kabayan di binibigyan. Ako laki naman ako kasi okay ang amo ko kahit sumpungin minsan. Pag mag-abroad, swerte-swerte lang talaga. So yun nga mga kabayan, nabasa na natin ang mga komento ng mga OFW na nakaranas ng ganong pangyayari at yung mga iba naman is hindi naranasan. Marami pa rin mga OFW ang nakakaranas ng ganung turing ng kanilang mga amo. Tulad ng ating nasaksihan, may mga OFW na lalabas kasama ang kanilang mga amo hanggang maabutan sila ng tanghalian sa pamamasyal. Nilalagpasan ang oras na nagugutom sila. Kakain man sila pero hindi man lang sila mabigyan ng pagkain. Ang mga OFW na mga yon inaabot ang kanilang mga gutom sa kanilang bahay ng kanyang amo kapag nakauwi na. Kaya napakalaking paghihirap at sakripisyo ng mga OFW sa kanilang mga amo na sobrang lupit. So hanggang doon lang po, maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin sa video ito. Kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please don't forget to like, share at subscribe na rin plus click the bell button. Importante po yung bell button mga kabayan para lagi po kayong update sa mga panibago nating na video tungkol sa mga OFW, OFW News, OFW Documentary sa channel na to. Muli, ako po sa si Axel Vlog nagsasabing ingat po tayo lagi mga kabayan, lagi po tayong magdasal, at lagi po nating tandaan, alam po lahat ng ating mga kapwa OSW na ang ating paghihirap sa pang-araw-araw. Huwag po tayong susuko, laban lang po para sa kinabukasan ng ating pamilya. Hanggang sa muli po, God bless po, paalam!